Tayo lang ang nakakaalam. Maaaring ang lahat ng tao sa paligid ko ay may masasabi tungkol sa aking pagbabago. Kaibigan at pamilyang isang tingin pa lang sa mga mata ko, bakas na agad ang pagtatago ng sikreto. Habang ako, patuloy lang na tumatanggi sa mga bagay na nagawa ko. Na tayo lang ang nakakaalam sapagkat saksi ka sa paggamit ko ng ilegal na medisina upang patigilan ang sarili sa pagluha dahil sa depresyon. Ako ay patuloy lang na nangungulila, nanghihina at sa kalungkutan hindi na makalaya. At sa tuwing papatak ang oras na wala akong kasama, siya lang ang nagbibigay sa akin ng ganitong klase ng saya. Ang paligid ko'y tahimik at ang isip ko'y payapa. At sa bawat paghit-hit ko'y tatahimik habang nakatulala sa kalangitan. Biglang taas ang mga kamay habang nakatingin sa kalawakan, pilit na inaabot ng mga tala at buwan paumanhin. Kung sa ganitong paraan ko naramdaman ng tunay na kalayaan, paumanhin. Kung sa ibang direksyon na punta ang aking kapalaran, sapagkat iniwan niyo akong mag-isa. Puro kayo paghihinala at pagdududa. Patuloy ang pag-iisip niyong hindi ko nga ba talaga kaya. Sa bawat pagkakamali ko yung kapalit ay ang masasakit niyong salita, at doon patuloy kong naramdaman na hindi ako mahalaga. Iniwan niyo akong mag-isa. Ayoko na. Ayoko nang bumalik sa dating ako sapagkat nakaramdam na ako ng kakaibang pakiramdam. Yung pakiramdam na matagal ko nang hinahanap at ngayon nahanap ko na. At alam kong hindi magtatagal, sa kada hit-hit ko ay mauubos din kita. Huwag kang mag-alala. Hahanapin kita. Ang ipinagbabawal na gamot na sa akin itinadhanang magpalaya at magpasaya. Huwag kang mag-alala. Hahanapin kita. Subalit hindi nagtagal, ang pansamantalang saya ay titigil na. Ang isang pikit mata sa pinakatatagong lihim ay mabubunyag na. Ang inaakalang pansamantalang lihim na walang nakakakita. Sa muling pagmulat ng mga mata, ang simula ng pagguho ng mundo kong puno lang ng saya. Sa bawat paghit-hit ko ng ipinagbabawal na droga, sa lugar kung saan madilim at inaakala kong walang nakakakita, sa pagkalabit ko ng gatilyo ng baril, ang gigising sa aking diwa at muli kong mararamdaman ang pagkatulala at walang tigil na pagluha. At sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla ko nakita na naliligo sa sarili nilang mga dugo ang mga kaibigan kong pamilya, sabay tanong sa sarili na, ako nga ba ang may gawa? Di ba dalawa tayong nagsimula? Dalawa nga ba tayong nagsimula? O baka dahil sa sobrang pagkalulong, hindi ko na alam ang aking ginagawa. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Paulit-ulit kong sigaw habang lumuluhat nagmamakaawa sa pangyayaring hindi ko naman inakalang ako lang daw ang may sala, pero dalawa kaming nagsimula. Hindi ko alam kung sapat na nga ba ang paulit-ulit na salita para sa mga maling gawain na paulit-ulit kong ginawa hanggang sa nakaramdam ako ng kakaibang tama. Totoo pala yung sinasabi nila, traidor ka. Hindi ikaw ang solusyon sa problema. Hindi ikaw ang dapat na gawing takbuhan. Subalit ikaw ang dapat na takbuhan. Kung alam ko lang, nahahantong sa ganito, hindi ko nagugustuhin pang magbago. Dahil lang naging sukdulan ng lahat ng ito ay ang pagsisisi ko. Ako, si De Los Santos John Edwinson, 20 taong gulang, isang hamak na binatang biktima ng ipinagbabawal na droga.